Your mutant vlogger. So today, among buhaton ang makeup tutorial in a unique way. So naami sa kanang sa outdoor effect, o di ba? Outdoor effect sa pag-makeup, okay? Among kauban si Miss Angie. Ayan, og si Bak. Okay, ang baka. Ayan. So today, atong buhaton is ano siya, double purpose siya as mag-makeup ko dayon how to make your perfect kilay, how to make your perfect shadow, all about makeup atong buhaton, okay? So, dahil after na mo na mag-makeup, we have a photo shoot. Diba? Or video shoot with Miss Christine Duran. Ayan. I'm very excited. Oh my God. Shout out dayo kang Anastasia. Please support sa iyahang po yung mga vlogs. And also to my sister, Princess Soul, sa iyahang mga vlogs. Thank you. So go, mag-zoom na ta. So mag-sugod din sa makeup transformation ni Chris Duran or Christine Duran. Ayan. So atong unang buhaton, dapat magkuan ta og kilay. Okay? Yay! Yay! Okay lang na. So dool, ayan. Okay lang na. So dapat ano siya ha, dapat bago atong blade, then dapat then dapat ang atong gabi ng bago dyan na blade kaya pala siya masamat or machismis, diba? So ano yun siya ang baguan sa ano, iimuang i-press. So karong mga panahon na magkilay na dito tabayot. Ayan. Magdeta yung model, no? Magdeta ka siya mga badi. Hindi, magamit taog, eyebrow soap or kanang kuan siya, pang feathered, siya, okay? For the details for kilay, kailangan ta magbutang og foundation para makontour ang kilay, di ba? Okay ba tayo? Okay. Kailangan siya i-contour para ano siyang kilay, di ba? Para ma-emphasis siya ang iyang form sa kilay, okay? So importante gapon ang ginatawag na contourization, okay? Ayan, foundation. Lahi-lahi pa maagi ang mga makeup artist.
artist kung ilang usa kay una foundation, napoy uban kay una ang ilang kilay. Basta depende lang jud siya sa makeup artist. But I know na proper way sa pag-makeup. But di ko mo siya importante magwapa lang jud atong kandidata or atong kuan. Atong make-upan mo jud ang pinaka the best na jud na part. Na dapat jud magwapa lang jud, okay? Pwede mag-ask, Unsa man? unsay mong mas bet iya ka ng brush or sponge? Actually, sa una, mas ganahan kog mas ganahan kog sponge. Actually, na may gapay ganahan kog sponge. Pero kung mo mas better, nako na makayos o brush. Kaya mo spread magod siya. Kaya sa sponge magod, kailangan mo water. Pero actually, naman po ginatawag na sponge na bago karon ang na sponge. Which is, pwede naman siya magamit. Like, anahan siya. I-spread lang siya maayo. Any question? None so far. So, hi everyone! So, kayo mga panahon na magkwento sa yung eyeshadow. Okay? So, kung mga panahon na, oh, apat mo human. Ayan. You're so pretty and... makeup transformation na vlog. So everyone, ato ang tanaw ng iyang video shot o iyang photoshoot na among gihimo ganina. Okay, thank you so much everyone for watching my vlog, makeup transformation na vlog. So everyone, please everyone, need help. Pwede ninyo i-convey, subscribe mga akong YouTube channel o mga akong mga friends po, okay? So kasi may maingon Miss Angie. Super, perfect kayo, mga sis.
gibunog akong dagway makeup. Uy, tanawa. Tanawa ni mga sis. RD masterpiece. I hate you. Okay, so everyone, please watch for kang Annie sa iyahang puho ng mga pageant, iyang apil-apilan. So, unta mag-support mo sa iyaha. So, everyone, thank you so much for watching my vlog or our vlog sa makeup transformation. And thank you so much for Anastasia, Eric Boris, and to all my friends. Thank you so much, everyone. And God bless. This is Raj Valle, your mutant vlogger. Bye-bye!